Kapagpalang araw po sa inyong lahat, ito po ulit si Father Biandul po sa ating pong channel MMFC Kwento ng Buhay Malapit na ang Christmas And Merry Merry Christmas po sa inyong lahat in advance Lahat tayo, merong mga kanya-kanyang kwento Kuminsan, naiiyak tayo Kuminsan, natatawa tayo Pero, may mga pagkakataon kaya na sumagi na sa inyong isip na magsabi Sana Hindi na lang siyang mama ko O kaya Sana Hindi na lang siyang papa ko O kaya Kung meron tayo nakitang tao Na sa tingin natin ay Mabait siya, mapagmahal, maalalahanin, maunawain Pwede kayang nasabi natin sa kanya Sana po Ikaw na lang ang papa ko O kaya sana po. Ikaw na lang mama ko. At bago natin sagutin ang mga ganyang pakiramdam, um, mag-subscribe po muna tayo. Meron na nakasulat na subscribe na mapula. Pindutin po natin yon at pagkatapos pindutin din natin ang notification bell at yung choice po na all. Nang sa ganun, kayo po ay updated sa lahat po ng ating mga videos na ating i-upload. Sa so, iyon po, ganong klaseng mga pakiramdam na kuminsan pwede sumagi sa ating isipan, sana ikaw na lang ang mama ko. Nalala ko po yung isang kwento. Hindi po ito sa akin, nabasa ko lang po. Um, o kaya nakita ko yata sa Facebook. <laughs> Hindi ko na po maalala pero natouch lang po ako doon sa kanyang kwento. Ito pa yung kwento ni Bert. Bata siya. Di syempre, uh, katulad ng lahat ng bata, siguro uh, mas gusto niya na um, meron sa kanyang tataan talagang nagmamahal. Lalo-lalo na mula sa kanyang magulang. Kaya lang, yung kanyang nanay ay siguro sasabihin natin ibang klase. So yung kanyang nanay ay uh, kumpara sa iba, medyo merong depekto wala po siyang isang mata. Parang kinuha 'yung kanyang buong eyeball at pagkatapos uh, lubog itong kanyang uh, kanang mata. At si Bert, parang nahihiya siya sa kanyang nanay. Yung kanyang nanay, ay lahat naman ay kanyang ginagawa na sa katotohanan maaga siyang gumigising para maipaghanda ng baon ng kanyang anak na nasa elementary pa noon. At pagkatapos noon ay magkatrabaho siya at uh, para sa kanilang ikabubuhay ng kanilang anak. Kung anong hilingin ng kanyang anak ay nahandong palagi siya at pinagsusumikapan niya na ito ay kanyang maibigay. Pero minsan, nung naiwanan na Bert yung kanyang baon, Dinala ito ng kanyang nanay doon sa school. At iyon nga, naka-duster lang yung kanyang nanay. Pagkatapos lubog ang mata, makuti na yung kanyang buhok. So, parang bruha. <laughs> parang impakta. So, nung tinawag niya si Bert, na naglalaro noon, recess, kasama ng kanyang mga classmate, naglingo na ng lahat. At nakita siya, yung nanay. Nagtakbuhan sila at ang sabi nila, aswang, aswang, aswang. Hiyang-hiya si bird Tapos lumapit siya dun sa kanyang nanay. Pagkatapos sabi niya, bakit pa kayo? kasi kayo pumunta dito? Eh anak, naiwanan mo kasi yung baon mo. Sagot ng kanyang nanay na, nagtakot ako na baka magutom ka. Kaya din ko na. Sabi na Bert, sana hinayaan mo na ako gutom. Kaysa naman nakita ka ng aking mga classmate na ganyan ang itsura mo. Nakakahiya. Ngayon, tutuksohin nila ako. At pagkatapos, maka, baka mamaya pagtatawanan pa dahil sa itsura mo na ganyan. So, umuwi yung nanay na lulugulugo. Pag uwi niya, na Bird sa bahay, hindi niya binabati ang kanyang nanay. At pagkatapos, Uh, nasabi niya sa kanyang sarili, sana iba na lang yung nanay ko. Bakit naman kasi ganito? Ang pangit-pangit niya. Hindi katulad ng mga iba dyan. Tapos, sabi niya, mag-aaral ako mabuti. Pag nakatapos na ako, sa unang sweldo ko palang alis na ako sa bahay na ito. So ganoon nga ang ginawa ni Bert. Nagsumikap siya. Talagang uh, itinuon niya ang kanyang buong pag-iisip sa kanyang pag-aaral nakagraduate siya ng elementary na valedictorian. At ganun din, nakagraduate siya ng high school na valedictorian din. Pero hindi yun nawawala sa kanyang isip na pag nagkaroon siya ng trabaho, ay aalis na siya doon sa bahay. So ganun nga, nakatapos si Bert. At pagkatapos sa siya sa isang kumpanya, malaki ang kanyang sahod. At pagkatapos doon, sa kauna-unahang sweldo, Hinanda niya ang kanyang maleta, nilagay ang kanyang mga gamit, binigyan niya ang kanyang nanay ng kalahati ng kanyang sweldo. Ang sabi niya, Nay, ito na po ang huli nating pagkikita. At umalis siya. Na hindi lumingon sa kanyang nanay, sa kanyang paglabas sa pintuan ng kanilang bahay. Lumipas ang maraming mga taon. Nagkaroon na ng asawa si Bert, nagkaroon na siya ng anak. At nabalitaan ito ng kanyang nanay kung saan siya nakatira. Kaya nagsumikap yung kanyang nanay na puntahan siya. Malayo. Wala siyang pera. Nilakad niya lang. At kung ilang araw siya na nasa daan naglalakad, kung mayroong maawa sa kanya na magbigay ng pagkain, pasalamat siya. Hanggang makarating siya doon sa isang magandang subdivision at pagkatapos, nakita niya yung address ng kanyang anak. Malapit na nung magabi. Pagkatapos, pumindot siya doon sa doorbell. At pagkatapos, lumabas ang isang bata na babae. Ang cute. Kamukhang kamukha ni Bert. Nagwapo rin. Nung makita, nung buksan yung pinto at makita niya kung sino ang pumindot ng kanilang doorbell, ang laki ng kanyang takot. Nagsisigaw siya. Sabi niya, aswang, aswang. Tapos takbo siya, pupunta sa loob. Nagulat si Bert. Lumabas siya ng bahay. At iyon nakita niya ang kanyang nanay. Halos ang dumi -dumi na, Ang gulo-gulo ng buhok. Pagkatapos yung pagkalubog ng kanyang mata, parang talaga makikita mo parang aswang, parang bruha. Parang impakta. At sabi niya sa kanyang nanay, bakit ka pa pumunta dito? Umalis na ako sa bahay para hindi na tayo magkita, para hindi na ako mapahiya. Tingnan mo tuloy ang nangyari sa aking anak. Takot na takot sa'yo. Umalis ka na. Tapos umalis yung nanay. Lulugo-lugo. Umuwi. Sa kanilang bahay lumipas ang mga taon. Nakatanggap si Bert ng isang invitation galing sa kanyang mga classmate na magkakaroon ng grand reunion ang kanilang school nung elementary sila. No so sabi niya, pupunta ako. Meron na rin ako may pagbabayabang. Meron akong sariling bahay. Meron akong sariling sasakyan. Maganda ang aking trabaho. Ipapakita ko ito sa lahat. So pumunta nga siya nung araw ng kanilang grand reunion. Pero bago siya pumunta doon sa school, kung saan gaganapin ang kanilang reunion, hinanap muna niya yung kanilang bahay. Hindi niya halos makita kasi nagbago na talaga ang mukha ng kanilang bayan. Marami ng mga malalaking bahay, marami ng malalaking buildings, at sa pagdaan niya doon sa isang eskinita, natandaan niya na ito ang palagi niyang dinadaanan papunta sa school. Pumasok siya doon sa eskinita ngayon. At doon sa dulo, nakita niya yung kanilang bahay na pareho pa rin. E yun nga lang, parang magigiba na. Lumang-luma na. Pumasok siya. Bukas ang pinto. At yung mga gamit, Marami ang mga alikabok. Nakita niya yung paboritong upuan ng kanyang nanay. Nakita niya yung table na kanyang pinag-aaralan. At habang tumitingin siya sa paligid doon sa loob, merong kumatok. At sabi sa kanya, Ikaw ba si Bert? Sabi niya, ako nga po. Ay, eh yung nanay mo, wala na. At uh, bago siya namatay, ipinabibigay itong sulat sa iyo. Inabot e niya ang sulat. Umupo siya doon sa paboritong upuan ng kanyang nanay. Ba pagkatapos na ito ay kanyang mapunasan para hindi siya malikabukan. <clears throat> At nung binasa niya yung kanyang ang sulat, parang ganito ang sinasabi pinakamamahal kong bird, anak. Siguro sa pagbasa mo ng sulat na ito, ay matagal na akong patay. Gusto ko lang sanang humingi sa iyo ng paumanhin. Doon sa mga pagkakataong ikinahiyam mo ako. Bilang iyong ina. Lalong-lalo na nung pumunta ako sa school ninyo at dinala ko yung baon mo dahil natatakot ako na magutom ka. Nagtakbuhan yung mga classmate mo, natakot sa akin. Aswang daw ako, aswang. At masigit pa dito ay eh yung pagdalaw ko sa iyong bahay. Sorry talaga anak. Nung pagbuksan ako ng apo mo at nakita niya ako at tumakbo siya palayo. Takot na takot. At sinasabi niya rin, aswang, aswang. Gusto lang sana kitang makitang kahit na sandali, anak. Sa huling pagkakataon. Dahil, iyon na nga ba talaga ang nangyari. Huli talaga iyon na pagkakataon. Nagsumikap ako, anak. Nagawin para sa iyo ang lahat. Sorry, na nung nagtrabaho ako sa Saudi, nabuntis ako at ipinanganak na kita dito. Hindi alam ng tatay mo kung sino ang kanyang anak. Pero, nung maliit na bata ka pa kasi Bert, naglalaro ka, tuwang tuba ka, bigla kang nadapa. At mayroong kung anong tumusok sa iyong mata. Nung dinala kita sa doktor, sabi ng mga doktor, hindi na raw talaga makakakita iyong mata ngayon. Grabe ang takot ko noon, anak. Inisip ko na lang kung ano mangyayari. Sigurado ako tutuksoin ka ng mga kalaro mo. Sigurado ako, may insecure ka. O kaya't walang pagdadalawang isip na sinabi ko doon sa doktor. Sabi ko, Dok, pwede bang ibigay ko ang mata ko para sa kanya? Nung in tayo pareho, nakita nila na compatible tayo. At ganun na -gan ang ginawa inilipat yung akin kanang mata sa iyo. At naging normal ang buhay mo. Tuwando ako. Hindi ka nang karoon ng insecurity. Hindi ka tinukso ng mga kalaro mo, ng mga classmate mo. Pero ako ganito. Lubog ang isang mata. Nakakatakot parang aswang. Okay lang sa akin, anak. Basta ikaw. Huwag kang mahirapan. Anak, sana ingatan mo ang mata ko, ha? Kasi yan na lang ang natitira sa akin. Sana, mahalin mo siya. At sana maalala mo ako kahit paminsan-minsan. Ang iyong nagmamahal na ina. At ipinirma niya ang kanyang pangalan doon sa ilalim ng sulat. Tumulo ang luha ni Bert sa parehong mata. Kasama yung mata ng nanay niya. At nasabi niya sa kanya ang sarili. Palagi kong inisip na sana iba na lang ang mama ko. Ngayon ko lang nakita Napakaswerte ko pala. Dahil binahal ako talaga ng mama ko. Sorry, Nay. Mahal na mahal kita. Sayang, hindi mo na maririnig. So, siguro mga kapatid, kwento lang. Pero kung minsan hindi natin alam kung anong ginagawa ng mga magulang natin para sa atin. Hindi natin alam kung anong sakripisyo ang kanilang ginagawa. Hindi nila ito karaniwang pagkakataon sinasabi sa atin. Sana mas matutunan natin silang mahalin. Gaano man sila ka-imperfect, gaano man sila ka-defective, gaano man siguro ang desire natin na sana iba na lang. Yung mama natin. O kaya yung magulang natin. Maraming maraming salamat po mga kapatid sa pakikinig sa ating kwento. At muli, sinasabi ko sa inyo, God bless you always. God keep you all safe. At sana, makita natin kung anong leksyon sa ating kwento ngayon. Pagpalain tayo lagi ni Lord. Bye-bye.